Do you wanna know? Spring, honey, let me hold your hand. It don't matter if the end has end or not. We'll be cruising through 805. Kunya, paghawid na ako, anay niya, muuyog ng hagdan niya, mahagbong ng cellphone. Bali, imbis view ako. Mura lagi kag pastor. Mura siyang pastor. Anak ko kabon. Okay ra, at least naniwa. Kami aning siguro ka temple. Kapit na yung abot sa Bohol, guys. Ano ko siya makita kay Blurry? Hey guys, guess what? I'm here in our school. Nan ako sa eskwelahan kay maulaw ko ba humanan ako sulod sa hato sa Radtech department. Basta ko sure sa ngalan ato basta kay tada. Na-late na ko vlog pero let me show you you know on the outside because I'm on the inside jar. Jaga, sige, bye. Oh guys, oh. Hey. Diba, anak ko diri yaga ulawa mong kaayo ba? Maulaw mo kung magdupad-dupad camera guys pero balik pa ko niyan to para academic advising. It's currently 9 paguro ron, di man makitang oras pero balik pa ko niyan to. Okay, bye. So I'm now here in Ayala. We're here at Chemocomic Ice Cream. Pinaka the best na ice cream. Ako rin pa doon kayo in case di mo kadungog. Bye! Ice cream! Ice cream time! So yummy! Oh!
Dairy Queen. Hi guys, so after eating ice cream, yato mi sa Watsons and nabudol na food ko. So karon namin sa IT Park kay mga onig dinners. So let's go. Video ko ni mo ko. Bango, pansit, kanin, paak. Paak. Asa man? Kanin. Atay. Bakaka. May mag-video kay sus pagawas na mo, bye-bye cellphone. Gikan day tuod ni sa kuan sa Pipiping Office sa Ocean Jet kay muuwi na ko tomorrow. So niyan hira ko mapa-enroll usa, yan hira ko mobalik ko mag face to face na whatsoever. So Grabing videographer. Believe okay ko na yung videographer. So, kadulong namin exit guys, babay na kayo. Uli na sa bigay. You know, it's so hot in the... Oh, It's so hot in Cebu. It's so hot in Cebu. So, bye! Hi guys, so we're here at SM. Here at SM. We got it all for you, Char. Namin sa SM, kinangita may chat time kay uhaw kayo, Jai. Beijing chat time. Pakita na yung tao na mo kay ganiha raming tuyok-tuyok. Hey guys, so Ganun ka ako flash? ganun ko ako plus. So narami gipangita diri guys. Nakay gamay. Ano yung nga screen? Kay ako pong gi-on ang light. But it can be turned off. Kupalit ko blower ni Mikey guys. Nakita ko dara oh. Guys, kabalo mo na siya nga. Uy, pukwang, di dyan ni pwede mo napasuguan ki ha. Pero sige, yung gubot nagbisag unsap lang gana, hangir. Nasigaw. Dayon karon, oh.